papadan ko po sa iyo. Huway na ayam na sa kami naging utaka basami, sa kami na ayan na lalakaw mi, naging kaya sutya gulubok sa daap pipili na miya tao. Ayaw na basta pun ayaw na muslim, basta na bara sa buyak. Napagariami den na ayaw na babi pili giya kami di palamin ayaw na pagari mga pagari Islam. Sila di man ayaw pananggilan tanong mga pagari kan naging kutuwa ayaw na nakaturo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na batano ayaw na makalumpang ato na katuro sallam. Apya kay iktira niya lain nabat tinaraw naging ka hadis amiyano yung Imam Ahmad bin Hanbal. Tigo Rasul at tigo Muadh radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam mata natin sa Nabiy sallallahu alaihi wasallam qal na pitro iyan yakunu fi akhir az-zaman aqwamun ikhwanun alaniyah a'da'us sarirah faqila ya Rasulullah fa kayfa yakunu dhalik qal dhalika biraghbati ba'dihim ila ba'dhin wa rahbati ba'dihim ila ba'd rawahu al-Imam Ahmad bin Hanbal. Antunay man lagi kay kantor Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keunat tingin kumurya masa ang mga pagtaw ang magaryari sa kapayagan na mriridwi sa masulan minisa ya Rasulullah ando man tingin kapanggulo laro tingin agyuto at tingin na sabab kububaya usabagi kiran kusabaan makapantag ko kanuniyai nagu ayaman akanak usabagi kiran kusabaan ayam ana na aya din yang kamu kay ko pagarinyan na ikya yan ay manabul makay to bubay ano ko kambu buleyo ka na api ay supak na swalla na asar ka din masupak so kambu buleyo ka iran di ba to so connection iran lagi nagdumo sa iman to dumo sa api to sallam lagi ko pa kita tan mga pagarin Islam kabubud ay kalmuli na sikitan oy ayam ana nandito ni sisingay sa ayam ana liw na lagi do di sisingay arimaw. Kenapa suka sisi ngayon yung alimong si kambing na begitu na kapag-tubuhin niya nun. Nabu kasi siyapan niya nun, kaldiyo di kambuhan niya nun. Ginan iingida ka po sa kataw nga ulama. Sa Saudi, naginan ikeda ka piyan. Kaya talantang yan sa kalabuso. Ay mo pitro yan. O ay kay isuon. At tinagin kaya Amerika. Anto na hindi ako sa kasisiyapan na sige nga mga abda country. Tinaswatiin man swari mo. O ay nabakating sa sari sa ayaman na nakagisisina niya naging kutwa kambing kaban niyan si siapa di ayan niya ni perlu sakit naman di mana kakatuban yan dia kapira o ay la ilaha illallah dia kapira kaya labu sir dilo pero sabi mo may akala mo so YouTube ilan kenapa tiyo so kapupugipat Amerika sa mga Muslim na tiyo si siap niya di suruh niya sa akal ano man kabinsaan na siya mo tumawangan na dia kapira sa utalim la ilaha illallah so mga pag-Islam mo na siya makasayan. Oy, ayaw mana na ayakap na kapugi sa isa tanong na laman din tanong sumaratabat tanong makapantag kung kamamanus siya ayaw pa kayo rin tanong na sukabay wallahu subhanahu wa ta'ala palabat tanong ayaw mana na di muntungan sa aking agama ayaw di tanong muntungan sa kugama makapantag kung niya siya tanong muntungan sa alwan na mo inshallah oy apalay tanong ba ayaw mana makasunsiyo ayaw mana sunyo wallahu subhanahu wa ta'ala oy so mga paglang Islam ayaw mana nasa kami naapian to na di grupo tanong hugi na buwas na sumu sa la ilaha illallah magariri tanong din na ba ayaw mana na din na buna ayaw mana masunod na awan na mapayag ayaw mana kapredidoy uwais ayaw pagunutan tanong na sa kabay wallah naguso kabay o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ina po pagis na kami ang talaging alalakaw na alam mo din alamin sa nisa mo din na paalamin mo pagari apalay ang Muslim abana sambuyang so di na ni kasambuyang na malagi-lagi kami din na ba yung bidan api may ayaw mana miyakan bidan so ingaran naasan ka malagi-lagi sa tulubok napalay tanong pagari ka inna ayamana na innamal mu'minuna ikhwatun ay mo tito magarerina sumiya maratiya oy na ukabay ka makompleto so paratiyan ka ina ambo ang kasupag ka Muslim sa lagi kumbe ka sa Ginoo ka nagususiringan ka so barasangan wallah sa amana mapya sa kaya salap video kami nabu kaya pamamakin ganiro kami insyaallah na planitan wallah dito di pagaminaminan agin nga kaya timutano nagin ka pakatimutimutano si kusun wallah amin makapagida sila sa tanong mga mididari ipira ayamana na ayamino sa karon pinamino si kasugan na pito pulabu la ilaha illallah. So kung nabako na yung nakapsulit, bujit ka. Uy, ay po tayo na. Palatan mo makasun ko, ay manasun ko, wallahu subhanahu wa ta'ala. Amin sa ito. Kung ito si wallahu subhanahu wa ta'ala, ay maana na dita doon raming matay, adil kita nung masusat sa wallahu subhanahu wa ta'ala. Wa qala rabbu mudu'uni